Negosyo ng mga stall owner sa Calasiao, Pangasinan na apektuhan umano dahil sa mga nararanasang pag-ulan. Naritong report. Nabaklas na ang halos lahat ng stalls na ipinatayo sa gilid ng National Highway sa Calasiao, Pangasinan. Huling araw ng operasyon ng baratilyo at food stalls kahapon. Ipinesto ang mga stall kasabay ng selebrasyon ng kapistahan ng bayan. Abril nang itayo ang mga stall. Alas 4 ulan. Lagi lang mag-ulan. So pag maulan, wala ng tao. Umalis na. Kasabay nito, maigpit na imomonitor ng Public Order and Safety Office o POSO ang mga sasakyan na iligal na pumaparada sa Central Business District. Tanging ang stalls lamang ang pinayagang pumesto sa lugar. Hindi rin ito maaring paradahan ng mga sasakyan. Bali, ganun pa rin. Dati pa rin, ma'am. Bawal pa rin mag-park yung mga sasakyan po dyan, ma'am. Bali, yung mga tricycle sa tuda pa rin. Tapos may mga lugar na loading and unloading area po, ma'am. Wala po, ma'am, talaga. Dahil, ma'am, ma'am. Daan po yan. Para sa tao yan po, ma'am. John Punsoy para sa Mornings with GMA Regional TV.